Unang-una. Ang ilan sa mga Pilipino ay mahilig sa mga kwentong kababalagan. At mayroon akong ikukuwento. Isang mapagpalang araw sa si inyo Itong karanasang ito ay nangyari sa lugar ng aking asawa At tawagin na lang natin siyang May Ito rin ang unang pagpunta ko doon At maraming salamat po sa ibibigay niyong counting oras Araw-araw po kaming nakikinig dito At inaabangan namin ang inyong mga ilalapag na kwento Sisimulan ko na noong magnobyo at magnobyo pa lamang kami ng aking asawa ay pareho kami nagtatrabaho sa isang pabrika doon sa kabisera ng aming probinsya. Talagang hindi ako nagdalawang isip na ligawan ito sapagat nasa kanyang lahat ng gusto ko sa isang babae. Mabait, masipag, maalaga at higit sa lahat ay makajos. Naaalala ko na tuwing linggo ay sinasamahan ko pa itong magsimba kahit na noon ay hindi naman ako masyadong nagsisimba. Talagang binago niya ang aking buhay. Dumating itong araw na inamin ko ang aking pagtingin sa kanya at yung mga kagandahang asal na aking pinapakita ay isa ng panliligaw. Ang sabi naman niya, hindi daw siya bulak pero bago daw niya ako sagutin ay gusto niya muna akong ipakilala sa kanyang kuya, lalong lalo na sa kanyang mga magulang. Kaya bilang lalaki, ay hindi naman ako tumanggi sa kanyang kagustuhan. Inisip ko naman na isa na itong sinyales na malapit na niya akong sagutin. Isang umaga sa pagdating ko sa aming pinagtatrabahuan ay sinalubong ako ni May. Nagsabi ito na bukas ay uuwi ito sa kanilang probinsya at nagtanong kung sasama ba ako sa kanya. Ako naman ay hindi nagdalawang isip na pumayag kahit na bukas ay meron kaming pupuntahan ng aking mga kaibigan. Sige, susunduin kita bukas. Anong oras tayo aalis? Tanong ko. Mga alas-alis ng umaga, pwede na yon, Nang sa ganun ay wala pang masyadong init. Eh kaya mo bang maglakad na mahigit kalahating oras? Tanong niya habang nakangiti. Yan lang ba? Eh kaya kung ang sungkitin ang mga bituin para sa'yo? Pabirong sagot ko naman at agad naman itong tumawa. O siya, bukas, sunduin mo ako sa bahay ni tiya. Sige na. Sagot pa niya at agad naman akong tumango bilang tugon. Yun nga, kinabukasan. Alasing ko pa lang ng madaling araw ay gising na ako sapagkat excited na akong makakaharap ang kanyang mga magulang. Hindi ko rin maintindihan ang aking nararamdaman. Kinakabahan din ako maya maya lang ay bumiyay na ako papunta sa bahay ng tiya ni May na nasa bayan. At siya nga po pala, nangungupahan din po ako sa mga panahon iyon. Kasi kung uuwi pa ako ng probinsya, ay talagang magastos. Sa pagdating ko sa kanilang bahay, nakita ko si May at ang kanyang tiya na nagkakape sa beranda. Agad naman nila akong pinapaso. Oh, magandang umaga iho. Siya na ba to iya? Tanong ng kanyang tiya at tumango naman si May bilang tugon. Marunong ka bang magsibak ng kaway? Sinasabi ko sa'yo, istrikto si kuya. Sabi ni tita at ang kanyang tinutukoy ay ang tatay ni May. Magkapatid kasing mga ito Gumiti naman ako at pagkatapos naming magkape ay agad na kaming bumiyay pa uwi sa probinsya nila May. Siya nga po pala sa araw na ito ay day off naming dalawa. Makalipas ang tatlong oras na biyahe ay narating namin ang kanilang bayan. Agad naman kaming sumakay ng habal-habal papunta sa kanilang baryo. At sa pagdating namin sa Bukana dito na magsisimulang lakaran. Kaya mo ba? Tanong sa akin ni May. Oo naman, tara na. Sagot ko naman habang nakangiti at sinimulan nga namin ang paglalakad. Noong nangangalahati na kami ay nakasalubong namin itong isang lalaki. Nakatingin lamang ito sa amin subalit mabigat ang nararamdaman ko sa kanya. Pero hindi naman ito pinansin ni May. Kaya ganun din ang aking ginawa. Sa pagdating naman namin sa kanilang bahay, ay agad naman kaming sinalubong ng kanyang mga magulang. Ito na ba yon iya? Ang pogi pala neto. Sabi ng nanay ni May at agad ko namang binating mga ito Magandang araw po tita, Tito. Sabi ko at tumango naman sila bilang tugon habang nakangiti. Maya maya lang ay lumabas naman ang kuya ni May na tawagin natin kuya Ben. Meron na siyang asawa at anak sa mga panahon ito at doon din sila tumitira. Maganda naman ang aming naging usapan at mababait naman ang mga ito pero totoo nga ang sabi ng tiyan ni May. Istrikto nga ang kanyang tatay. Inutusan pa niya akong magsibak ng kaway, magigib ng tubig, at manguha ng mga panggato sa malapit na kakawian. Kahit na meron naman doon. Inisip ko na lamang na isa itong pagsubok. Nang sa ganon, ay makita niya kung karapat dapat ba ako sa kanyang anak. Talagang makaluma ang kanyang istilo pero ayos lang naman ito. Bandang alas 4 ng hapon ay nagsabi naman ng nanay ni May na umuwi na ako sapagkat ilang oras pang ang biyahe. Sabi ko naman kahit nagabihin ako sa pag-uwi ay ayos lang naman at nagsabi ito na ako daw ang bahala. Bandang alas 5 ng hapon ay dito na ako nagsabi na uuwi na ako kasi kinakailangan ko pang maglakad ng mahigit kalahating oras bago makarating sa bukana at hindi na ako nagpahatid. Pumayag naman si May at bago pa man ako umalis ay aking nakamta ng matamis niyang oo. Sinagot niya ako sa hapon na iyon. Kaya habang naglalakad ako sa masukal na daan, ay abot lang itang aking ite talagang masaya ako sa mga sandaling ito. Kasi mahigit tatlong buwan ko rin siyang niligawan. Noong nangangalahati na ako, ay nakarinig ako ng isang huni ng ibon. At sabi ko, kakaiba ang kanyang ginagawang tunog. Lumaki din po ako sa probinsya. Pero noon ko lang talaga narinig ang tunog na ito. Agad naman akong tumingin sa bahagi na kung saan ang gagaling ang tunog. At dito ko na siya nakita. Isang ibon na kulay itim. Kasing laki siguro ng isang manok na panabong. Subalit ang kanyang mga mata ay medyo namumula. At nakita kong nakatingin ito sa akin. Ibang klaseng ibon. Sabi ko, at walang ano-ano ay bigla akong nahilo. Ito yung tinatawag nilang vertigo. Parang umikot bigla ang aking paningin kaya natumba ako. Wala naman po akong sakit na magiging sanhi ng ganito. Busog din ako at maayos naman ang aking pakiramdam. Kaya talagang nagtataka ako kung bakit nakaramdam ako ng ganon. Hindi nagtagal, ay bumalik din naman sa normal ang aking nararamdaman. Hindi naman pwede na bumalik ako kasi medyo malayo na rin ang aking nilakat. Agad akong tumayo at nagpatuloy. Subalit, meron akong nakitang mga mata sa likod ng mga nagtataasang talahib. Pero agad itong nagtago noong nagkasalubong ang aming paningin. Talagang kinilabutan ako sa mga sandaling iyon at kinukutuban rin ako ng masama. At ang ginawa ko ay tumakbo ako ng napakabilis kasi inisip ko na baka isa itong tao na merong balak na masama sa akin. Baka pagtitripan niya ako nang dahil sa ako ay dayo. Ito talaga yung unang pumasok sa aking isipan. Nang marating ko ang bukana ay nasusuka ako. Kaya sumuka ako sa ilalim ng isang puno. Nakita naman ako ng isang mama at nilapitan niya ako. Ayos ka lang ba iyo? Gusto mo ba nang maiino? Tanong niya. Ay wag na ho. Nahilo lang siguro ako sa biyahe. Ang layo kasi ng probinsyang ito. Sabi ko naman. Sige, di ba ikaw yung nobyo ni May? Tanong pa ng mama. Opo, ako nga po. Sagot ko naman at tumango naman ito. Hindi nagtagal ay naghintay na ako ng habal-habal sa gilid ng kalsada at maya-maya lang meron namang dumating kaya agad akong sumakay at nagpaalam sa mama. Makalipas ng dalawang araw, isang gabi, habang ako ay nagpapaantok sa aking kwarto, ay nakarinig ako ng pagaspas na tila ba merong dumapo sa puno na nasa gilid lang ng nambahay po Agad ko namang binuksan ang aking bintana kasi malakas ang pagaspas na iyon agad naman akong tumingin sa bahagi na kung saan ko huling narinig ang tunog. At dito na ako nakakita ng silueta ng isang ibon. Hindi pa ako nakontento. Kinuha ko ang flashlight at inilawan ko ang bahagi na iyon. At nang makita ko na ito, ay nanindig ang aking mga balahibo. Sapagkat yung ibon na iyon ay ang nakita ko doon kinamay. Pero talagang nagtataka ako kung anumang ang ginagawa niya doon at kung paano niya ako nasundan. Hanggang sa inisip ko na talagang malabo. Baka meron din namang ganun doon sa kabisera. At isa pa, napakalayo ng probinsya nila May. At malabo na masusundan niya ako. Bumalik na lamang ako sa pagkakahiga at hindi nagtagal ay nakatulog din naman ako. Subalit pagpatak ng madaling araw ay nagising ako nang dahil si isang masamang panaginip. Hindi ko alam kung bakit ang taong nakasalubong namin ni May noong naglalakad kami papasok sa kanilang baryo ay ang siyang aking napanaginipan. Kaya ang katanungan sa aking isipan sa dinami-rami ng pwedeng mapanaginipan bakit siya pa at ang sabi niya sa akin panaginip. Bakit daw ako? At nang dahil dito, ay papahirapan niya ako. Kahit saan daw ako magpunta, ay masusundan niya ako. Nakita ko rin na ang kanyang mga mata. Kahit anong gawin ko sa madaling araw na ito, ay hindi na ako makabalik sa aking pagtulog. Pero ang sabi ko, Huwag ko na lamang seryosohin ang sitwasyon na ito kasi panaginip lamang iyon. Sa sumunod na araw ay unti-unti akong nanghina. Nawalan ako ng ganang kumain at napansin din ito ni May. Palagi na lang akong puyat sapagkat hindi ako makatulog na maayos. Nababalisa ako at pagising-gising tuwing gabi. Dumating naman itong araw na tinamaan ako ng mataas na lagnat at mahigit isang linggo akong hindi nakapasok sa trabaho. Si May naman ang siya nag-alaga sa akin. Sinabi ko naman sa kanyang tungkol sa aking napapanaginipan. At dagdag ko pa, mukhang hindi na normal na mapapanaginipan mo ang isang tao ng ilang beses. Meron namang sinabi si Si May yung taong nakasalubong namin sa kanilang baryo ay dati niyang manliligaw Tanyag pa daw ang kanilang angkan sa kanilang baryo. Pinaghihinalaan ng mga ito na merong laing aswang at mangkukulam at isa din daw itong dahilan kung bakit hindi niya sinagot iyon. Dagdag pa ni May, ang unang tumutol sa panliligaw ay ang kanyang tatay kasi minsan na daw niyang nakaalita ng ama ng lalaking iyon. Ilang gabi din daw silang binulabo. At sa mga panahong ito, si May daw ay maliliit pa lamang. Sinubukan naming tumawag ng isang albularyo. At sabi naman ng albularyong ito, ay inaaswang ako. At kung hindi daw ako lumapit sa kanya, ay pwedeng malagay sa alanganin ng aking buhay at sumasang ayon naman ako sa kanyang sinabi. Kasi ilang beses na rin kaming pabalik-balik sa bahay paggamutan. Subalit kahit ilang gamot ang aking inumin ay hindi pa rin ako gumagaling. At matapos niya akong gamutin at nang mabigyan niya ako ng pangontra. Tuwing gabi ay nakakatulog na ako ng maayos. Bumalik rin ang aking gana sa pagkain malaki rin ang pinayat ko sa mga panahong iyon. Mabuti naman at unti-unting bumalik ang dati kong sikla. Pero ni minsan ay hindi ako nagtanim ng galit sa pinaghihinalaan ni May. Makalipas naman ng ilang taon ay ikinasal kami at nagdadalang taon na rin siya sa mga panahong ito. Doon na rin kami tumitira sa bahay ng kanyang tiya kasi wala naman itong asawa't mga anak. Laon po ito. Isang gabi, habang kami ay nagpapaantok sa aming kwarto, ay bigla namang umalulong ang isang aso ni tita at yung isa naman ay umaangil na tila ba merong kalaban. Agad naman kaming nabahala kasi nakakakilabot pakinggan hindi nagtagal ay pumasok naman si tita sa aming kwarto at nagsabi na meron daw siyang narinig na mga yapak sa labas ng kanyang bintana. Kaya naging alerto kami sa mga sandaling iyon. Maya-maya lang ay bigla namang sumakit ang tiyan ni May. Parang mga anak na daw ito. Kaya sabi ko, mas mabuti na pupunta na lamang kami sa bahay paggamutan. Sumang-ayon naman si Tia at habang naglalakad kami palabas ng bahay, ay nakita namin yung mga aso na merong tinatahulan sa likod. Ako ang unang tumingin doon, pero wala naman akong nakita. Subalit walang ano-ano ay biglang sumigaw si May. At sabi niya merong isang malaking hayop na merong namumulang mga mata. Kaya binilisan namin ang paglalakad. Malapit lang naman ang kalsada sa bahay ni tita kaya mabilis kaming nakarating doon. At tamang tama din na merong napadaang tricycle kaya agad ko itong pinara. Pero nung una ang sabi ng driver ay uuwi na daw ito. Pero nung nalaman niyang mga na ang aking asawa ay agad niya kaming pinasakay. Nakarating naman kami ng ligtas sa bahay pag At pagpatak ng alas 4 ng madaling araw ay ipinanganak ni May ang aming panganay. Magmula noon ay nahinto ang mga pagpaparamdam sa amin. Mahigit dalawang taon niya kaming pinaramdaman at binulabo. Pero ni isang beses ay hindi kami gumante at hindi kami nagparinig. Hinayaan ng namin ito kasi meron din kaming pananampalataya sa kataas-taasan at alam namin na po protektahan niya kami laban sa mga masasamang elemento. Dito ko na po tatapusin ang kwento kasi hindi na rin nasundan pa ang mga karanasang ito. Maraming salamat po sa inyo.